Hello mga langga! It's me again, Ma'am G. Welcome back to my channel. So for today's vlog, aalis kami nag-road trip because brown out dito sa amin ngayon whole day. So we decided to go on road trip. Pupunta kami ng Passi City. Yung name ng pupuntahan namin na mountain is Agcararao Mountain View. Samahan nyo kami sa aming trip papunta doon sa Passi City. Adventure starts now again. Hi vlog! Tatlo pa ko nung kagawin ka kaduan. Natalak laron. Bukid pa, mun kaduan bukid. Soft opening pala. Ang soft opening nila February 18. Oh! Ala, dito pa puro mamon katuan ay. Ara na dyan. Kapoy! Kakapoy! Ay, grabe! Isa pa lang. Tatlo ko na. Isa pa lang. Mountain di mo. Where land meets the clouds. Andun pa, oh.
Pinagi diri ha? Sak Tamad ako na tamad na ka mga magtaklad. Ay na. Nag-umpisa ng hagdanan. Mountain. Kalayo, no? Kalayo. Kakapoy. Yay! We're here. And we're here. Ato to may hagdan to, no? And we're here na. We are here at Agcararao Mountain View, located at Passi City. Ang entrance fee here is 50 pesos. Tapos mai-enjoy mo na ang view nila dito sa taas. Ano mahambal mo sa place to? Binaboy ang bata. Eh, ano mahambal mo din sa place? Ano mahambal mo? Tani, may swimming pool. Sige, hambal ko to sila. Dapat worth it na, no? Oh. What can you say about the place? Beautiful view. Ano naman ang mga teens? Mga dalaga. Ano man value? Ano man value sa place? Mapanaw ko na naman sa pala bakal pizza. Ma-recommend? Ma-recommend?
nag-enjoy naman kami sa view. So far, so good naman ang place, ang hangin. May mga food naman sila here. Like they have coffee, native coffee, may milk tea. Yun yung mga ano nila, pang meryenda meron sila dito. So, dito na po nagtatapos ang aking video. This is our adventure vlog na naman. Hope you like and enjoy our video. Please don't forget to like and comment down below, and please click mo na rin yung notification bell below para ma-notify ka sa mga bagong i-upload ko na video. Bye-bye! Okay, pababa na. Uuwi na kami. Ouch! Yun na sila. Oh, andun na sila. Doon. We're going home. Parang uulan na kasi. Yun yung mga ano nila. Yan. May overnight naman sila. Kasi ngayon, hindi pa sila nag-a-allow ng overnight. Tapos, yung dumadayo dito, hindi pa naman totally na open sila. Nag-a-accept sila ng guest, pero pakunti-konti lang, like 30 to 50%. Kasi hindi pa naman allowed. Hindi pa naman allowed yung mga resort na mag-open. So, yun. Medyo malayo siya sa city, sa Iloilo City. Medyo malayo siya. Yung ano lang dito is yung daan. Yung daan papuntahin. Hindi lang maganda. Batu-batuhin. And because it's mountain, so kailangan nating umakyat. Adventure siya kumbaga. Pero maganda ang pag nandun ka na sa tuktok ng bundok, maganda yung view doon.